Good day, Kapadyak. Sa video natin ngayon, chay-chay natin itong Espacio 700C Rigid Fork. Pero nasa loob pa ng box. So, tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Diba like na rin? Okay, so meron na naman akong upgrade na ilalagay dito kay Shwin. So, ibabalik ko ulit si Schwinn sa 700C configuration. Nakita ko sa Shopee, pang 700C talaga siya. At medyo aero din yung datingan. Okay. So, dumating siya, naka-box na ganyan, saka naka-bubble wrap. Kaya, secured din siya. Hindi rin masisira yung fork. Habang nasa biyahe. Si seller, binigyan din ako ng libreng flower nut. And so, magaming plastic, may bubble wrap saka yung pinaka-plastic niya. Yun. Ayos. So, unang tingin, ang ganda niya. Not bad. Yan, meron, talaga siyang korte na pang 700C. Kitang-kita agad. Ang kinaganda nito, kaya ko siya kinuha, ito lang yung nakita kong 700C na fork na naka-post mount yung mount niya. So, hindi na ako mahirapan sa brake caliper, hindi na ako maghahanap ng mga flat mount, flat mount na 'yan. So ito yung decals niya o yung brand niya, ayan, Espacio. Hindi ko lang alam kung yan yung mismong brand o 'yan lang yung model niya. Wala nang ibang nakasulat dito. 'Yun lang. Ang pinturan niya parang spray paint na makapal. Tapos matte finish. Pero maayos naman. Wala namang bukol-bukol na pintura. Okay naman, pantay naman. Yung pakiramdam lang ng pintura, yung parang parang cheap <laughs> yung datingan. Ito yung welding ng mount. Hindi siya smooth weld. Ano lang din. Tig weld lang. Kitang kita. Aesthetic wise, hindi siya ganun kaganda. Yan, kitang kita yung kaliskis. Sana inano na lang nila. Sinandown na lang nila yung kaliskis na yan para maging smooth weld. So, dito sa ilalim ng crown, ganoon din. Tig-weld din. Ayan. Namuha na naman siyang tumbong. Siyempre, itong fork na to, gawa sa alloy. Kaso, hindi ko lang alam kung anong series ng alloy siya. Kung 6,000 series ba, o 7,000 series. Doon sa description ng seller, wala namang nakalagay. So, tingin ko, 7,000 series to. 70-75. Kasi medyo matigas yung legs niya. Ayan. Tinitry ko siyang i-compress. Matigas talaga. i natin yung vibration test. And so, ibabibrate natin. Tignan natin kung gano'ng kalakas yung vibration niya. Okay. O, isa pa. Yun. Okay. So, hindi lang kita sa camera, pero nagbabibrate siya ng napaka-konti. Konting vibration lang. Nagbabibrate siya Pero konti lang So ibig sabihin ng konting vibration Matigas yung legs Ng fork Napalagay so, ko nga ano to, 7000 series na aluminum Okay so ito yung steerer tube So tignan natin kung gano'n siya kahaba Okay so ang haba niya ay 8.5 inches So tara Ikabitan natin ito dun sa swing Tignan natin kung ano itura Okay, so yun na siya guys. Ganda. Not bad. Sa una, akala ko, pang 26er siya. Kasi medyo maiksi yung legs niya. Yan, so mas maiksi pa siya dito sa 29er ko. Ganyan yung difference niya. So sign lang, medyo bagay din yung 40C. Pero hindi pwede yung 40C tire dito sa Fort na to. Para lang siya sa mga maninipis na gulong. Um, Pinaka-ideal dyan, 28C. Next time na lang natin yan i-testing kapag natapos ko na yung gulong na ilalagay ko dyan. Oh, grabing init. Naubusan na ako ng sasabihin. Okay, so yun guys Ang review ko dito kay Espacio 700C Rigid Work. Kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung naiinitan ka rin at gusto mo nang kumain ng halo-halo ice candy, comment down below lang. <laughs> like, kung may katanungan ka pa o may gusto ka pang idagdag dito sa fort na to, comment down below lang. So, yun lang. Ayos! Yay! O pa, Jack, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito. ito, saka ito. O, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at click yang bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.